Ito nga palang bike na to ay na-design dahil sa lugar na to. Kaya ako sinetak tong motor na to. Saka yung isa, yung Rouser 135. Nagkaroon to ng Navitas. Imagine nyo na lang, dito tumahan yung mga chopper, oh. No? Grabe, no? Just imagine dito tumahan yung mga chopper. Haha, a better na yun, ha? Better na yun, yung mga bato. Maayos na siya. Okay. Salamat po. Nakakatakot pa rin kasi mag-isa ako eh. Better siya, naging bata siya. Hindi kagaya dito, oh. Matindi to dati. Matik talaga to. Grabe. Wala na ako naabutang chopper. Pak na. Kaya naalala ko nung minsan, marami nag-park dito eh. Ganito yung pinakamaganda dito. Ano nangyari? Madulas. Ha? May stock? Dapat siguro i-release mo. Ayun nga, no? Eh, may tornilyo. Kailangan iluwagan doon, no? May panluwag ako eh. Teka. Parada rito. Hirap pa naman pumarada rito. Dito. Dito. Yan. Wala, pantay. Wala siyang panluwag. Luwagan natin.
Stuck. Ayaw nga, ano? Baka ano, madumi. Alam mo na, yun o. Ayan. Yun o. Tingnan natin kung bibitaw. Kasi dinadaanan nyo, maputik eh. Paano na yan? Pakabila. Pakabila. Sige nun. Patas. Yan. Sige pa. Bibitaw din yan. Diyan din ba kayo sa kampahan? Ha? Diyan lang din po kayo sa kampahan. Oo. Kawain lang. Taon-taon may ano dyan eh. Saan pa kayo? Lampas pa? Lampas po sa Kawayan. Dulo pa po kami. Parang umiikot yung ano, no? Yung gitna. Ay, hindi. Sige. Sige, todo mo lang. Spokpokin mo kaya ng konti. Hindi, yung ito. Ito, pukpokin mo to para kumalas. Pag ganun, para ano siya, pumitaw. Ayaw pa rin. Ayan. Ayan. Sige pa, tubagan mo pa. Sa dulo. Ano dito? Ito kasi yan, baka na-stuck dyan. Ayan o. Bumibito ano. Umigot din naman natin itong pinakabatan. Ano, gumagalaw hindi? Puyate. Ayaw pa rin. Dito tayo. So kailangan pagdating mo sa inyo, linisin na yan. Hawakan mo yung kabila. Sige nga. Dapat yan, ano na. Pag ano yan, kailangan baklasin na yan. Baklasin na yung buong gulong. Ayaw talaga. Nag-lock na yan sa loob. Sige nga. Ay, grabe. Nasa loob yan. Nag-lock. Ha? Nag-lock. Ay hindi. Pag hindi mo yung kakalas yan, baka hindi na yan. Kaya nag-lock yung preno? Buti tiniga sa loob. Nagiging nga ay. Hindi ka nakakaya magsimplangan. Luga mo kayo. Mas pinagatan yan. Masana pa yung dalawa. Kasali ka sana sa kanila? Nag-lock na yun sa may mismong drum niya. Pero nakalas mo na, Noy. Hindi pa. Ano mo, ano yun? Ayaw nga gumulong. Ay, hindi nga baka sa Pilit ano. mo lang muna, di ano. Mga panang isang halo. Sagad na yun, no? Anot na huwag na yata ay.
talaga yun sa loob. Sa loob nga yung bunga yung sila bumang kumakapit. Ayaw. Mapuputol na nga yung ano, yung preno, yung kable, oh, yan. Banat na banat. Mapuputol na. Hatak na hatak yata Ah, Noy. banat na banat yung anoy. Batak nga eh. Hindi babalik yung ano. Oo, baka pwedeng tanggalin lang dito, no? Dito. Oh, hindi na nga ito Banat na mapiga banat yung eh. Hmm. pantikas nito. Hindi yan yan sa ano, sa Hindi mapiga ho. cable. Dito. Pati ano eh. Ito mo kalagin Noy sa ito. Ito yan, ito yan. Ito. Ah, lumuluwag ano. Yan, yun yung pinakasagad niya. Pero kalak pa rin. Total, sira na yung kable. Putulin kaya natin. Sira na, ayun oh. Kita-kita na yung mga hibla oh. Oh, Putulin natin. Palitin na rin yung kable oh. Ayun na yung mga hibla niyo. ano Kita mo? nanay, Ayan, kung oh. gumagana pa, pinigyan mo nga. Ito, putulin mo. Parang ayaw. Putulin mo yung kable. Wala na yun eh. Ang delikado yan, hindi mo na yung mga Abangan mo pwede yung ano, yung sa uli yan. Hindi, may ang gukulong at nakapirino diyan. Hindi at ang putol. Ayaw bumitaw ano. O kaya sagarin mo na yung tornilyo. Yun oh, palabasin mo na. Oh, palabasin mo na yung Tornilyo, luluwag din yan. Umikot nga kanina ito. Ha? Umikot eh. Ah, umiikot. Wala na talaga yung kable pala. Putol na. Ay, hindi na maskit ang kaliman, baka hindi na din. Yung pala yung lumaknay. Ito, masana natin na isa hindi maputik. Dito isa ito. Wala yun. Yun, tanggal. Heh, lapit na. Ayun na, ano na. Maano na. Ayos na Noy. Hindi po. Ay paano mapuputol na Eh, putulin na yan lahat. Oo, hindi na yan magagamit. Palitin yan. Ayos Huwag na. na. Lalo na, taputol na. Gugulong na. Sige na. Tira mo ng dalawa at pamprino nyo yun. Gusto ko yan oy. Ayan ako. Oh, sige, ikot pa? Hindi. Ito. Ah, hindi pa din niya. Ay, Ayan, umikot na. Ayun, umikot na. Ayos na, makakauwi na yan. Pati, mura lang naman yung kable niya. 100 lang yan. Sige. huwag nang gamitin yung unahan. Ilalagay ko yung mga kahoy. Yak ay nigi mo yung sa ano, nakanapipita mo yung unahan ay tutulog. Magalit pa rin? Wala, linisin yan. No? Sige. Kanina talagang ayaw umandar. Umandar na. Hindi lang, ba't di ko maiwanan yung tools? Importante, tools. Sige, ingat kayo.